sasabihin nyo eh, magagamit sa inyo sa loob ng kulungan. Arestado ang 4 na high-value target sa ikinasang drug by bus operation ng Philippine Drug Enforcement Agency o PDEA sa Barangay Carmen East, Rosales, Pangasinan kahapon. Kinilala ang mga sospek na pawang mga lalaki edad 26 at 32 anyos. 3 sa kanila ay residente ng Quezon City at isa naman ay mula sa Rizal Province. Nasabat sa mga sospek ang 5 nut-tied plastic sachet na naglalaman ng umani shabu na may bigat na kalahating kilo na nagkakahalaga ng 3.4 million pesos. Na-recover din ang ginamit na buy-bus money, budol money at kotseng ginamit sa transaksyon. Pinangunahan ng PIDEA Ilocos Sur Provincial Office ang operasyon at sa pakikipagtulungan ng PIDEA Pangasinan, Regional Special Enforcement Team at Rosales Police Station. Ayon sa PIDEA, nanggaling pa ng Metro Manila ang kontrabando at ibabagsak sana sa probinsya ng Pangasinan. Lumalabas din sa investigasyon na ginagamit umano ng mga sospek ang kanilang trabaho bilang mga empleyado ng isang transport service provider bilang front sa pagbabiyahe at sa distribution ng illegal na droga. Ginagamit nila itong their role or as an employee of a transport service provider para i-distribute or i-travel itong illegal na droga na to. Buti na lang at through this information given by a tipster, napigilan natin or nasawatan natin yung pagpasok nitong illegal na droga na to. Kasi just imagine, kung ito ay kanilang naipasok, ilan yung mabibiktima na tao na naman. At hindi lang yung mga user, kundi pati yung pamilya nila directly maapektuhan dahil nga hindi na tama yung pag-iisip nitong mga magiging victim ng illegal na droga na to pag di natin ito nahuli. Because of the amount of illegal drugs confiscated or seized from them, pwede nating ma-conclude na they are part of a syndicate, hence they are considered as high-value target. Nasa kustodiya ngayon ng PIDEA ang mga nahuling sospek na mahaharap sa reklamong paglabag sa Republic Act 9165 o ang Comprehensive Dangerous Drugs Act of 2002. Kami po ay nagsusumamo ng inyong continuous support through giving of information regarding nefarious illegal drug trade sa ating rehiyon at makakaasa kayo na we will act on that. 24/7 po ang ating opisina na accessible sa public. Makaasa po kayo na ang PIDEA ay palaging nandyan na nakaumang sa paghuli sa mga illegal na aktibidades, especially sa ating anti-drug campaign. Lester Narag, Balitang, Solid North.